Alam naming marami sa inyo ang interesado sa bagong scoot na ito. Narito, mga detalye, presyo, tampok, lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Yamaha Mio Fazia. Ang segment ng scooter ay palaging isa sa mga lakas ng Yamaha Motor Philippines, at ang mga numero ng benta taon-taon ay nagpapakita nito. Ngunit sa kabila ng pagkakaroon ng iba't ibang mga modelo na inaalok, ang paghinto ng Fino ay nag-iwan sa ilang mga customer ng pananabik para sa isang bagong Mio Retro-like scooter mula sa tatak ng motorsiklo. Ito ang puwang na pinupunan ngayon ng YMPH sa paglulunsad ng bagong Mio Fazia. Ang pinakahuling karagdagan sa kwadre ng Yamaha ay masasabing isa sa mga quirkiest looking scooter na nakita natin sa mga nagdaang taon, at ito ay nakakahumaling sa mga tao. Sa hindi nakakagulat, marami sa aming mga mambabasa ang mukhang interesado rin sa bagong Mio Fazia, kaya nakagawa kami ng detalyadong gabay na magsasabi sa iyo ng lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa bagong scoot. Mayroon lamang isang variant ng Yamaha Mio Fazia na available sa Pilipinas. Ang nag-iisang bersyon na sticker para sa 88,900 piso, maaari itong magkaroon sa tatlong magkakaibang kulay, katulad ng cyan, red, at ivory white. Disenyo at sukat. Upang maging patas, ang scooter na ito ay hindi kasing liit ng hitsura nito. Ito ay may sukat na 1,820 mm ang haba, 685 mm ang lapad, at 1,125 mm ang taas. Para sa sanggunian, iyon ay kasing laki ng base na Mio Sporty. Ang Mio Fazia ay may wheelbase na 1,280 mm, taas ng upuan na 750 mm, at minimum na ground clearance na 135 mm. Ang timbang nito ay nakalista sa 75 kg. Ang rim neto ay 12 pulgadang gulong sa harap at likuran, na parehong nakasuot ng 110/70-12 na mga gulong na nakatubless. Hindi tulad ng iba pang Mio stablemates nito, ipinagmamalaki ng Mio Fazia ang isang kapansin-pansing disenyo na halos ginagawa itong parang modernong electric scooter. Ito ay nakakakuha ng isang bilog na headlamp kasama ng mga oval signal lamp sa harap. Ang retro oval na estilong ito ay dinadala sa gilid at sa lahat ng ilaw sa likuran. Engine at specs: ang Mio Fazia ay pinapagana ng air-cooled, single-cylinder 125cc Blue-Core hybrid engine na gumagawa ng 8.3 horsepower sa 6,500 revolutions per minute at 9.9 Nm ng torque sa 5,000 revolutions per minute. Ang espesyal sa powertrain na ito ay kapag lalabas mula sa isang paghinto, ang power assist function nito ay nag-a-activate sa loob ng 3 segundo upang magdagdag ng higit pang milya. Ang maximum na torque ay umabot sa 10.6 Nm, at mapabilis ang acceleration. Nagtatampok din ang makina ng Smart Motor Generator (SMG) na nagbibigay daan sa tahimik na starter at pag-restart ng makina. Ang pagpepreno ay pinangangasiwaan ng isang disc sa harap at isang mekanikal na nangungunang trailing drum sa likod. Ang scooter ay nilagyan ng front telescopic fork at unit swing rear suspension. Mga karagdagang tampok: ang Mio Fazia ay may patas na bahagi ng NitTech kabilang ang mga LED headlight at isang hugis itlog na digital instrument cluster. Ang huli ay nagpapakita ng speedometer, fuel gauge, at trip meter, bukod sa iba pa. Ang scoot ay nilagyan ng stop and start system na automatikong pinapatay ang makina sa mga full stop, na sa huli ay nagpapahusay sa pangkalahatang pagkonsumo ng gasolina. Sinusuportahan din ng Mio Fazia ang Wahi Connect connectivity, ang eksklusibong app ng Yamaha na nagpapahintulot sa mga user na i-link ang kanilang mga smartphone sa kanilang mga motorsiklo. Nagbibigay daan ito sa pagsubaybay sa pagkonsumo ng gasolina at pagsusuri sa data ng biyahe, at nagpapadala rin ng mga abiso tungkol sa pagpapanatili at mga malfunction ng motorsiklo. Kasama sa iba pang amenities ang 18 litro na imbakan sa ilalim ng upuan, ang 2 bulsa sa harap,
at ang dalawang carabiner hook sa ibaba ng manibela at ng upuan. E-click lamang subscribe at notification bell button sa baba para lagi kang updated sa mga videos ko. Salamat sa panunood. Ride safe, Paps!